Alright. Oh, baha. Baha. Nahagutek. Authorization on. Those slice off in 5, 4, 3, 2, sync. So yun guys, welcome back to the YouTube channel. Dito tayo ngayon sa bypass road. Sinusubukan ko ngayon itong binili kong earphone sa Muslim. So yung earphone nakakabit sa cellphone ko. Tapos pag ako'y mag-e-edit na, isisync ko yung voice ko galing sa cellphone ko. Tapos ilalagay ko din sa video ko dito sa action camera sa Gopro. Kasi hindi pa ako nakakabili ng mic adapter. Kasi nga medyo may kamahalan. Kasi siyempre nag-uumpisa pa lang tayo sa ating pag-vlog. So from now on, dito muna, magtsatsaga muna ako dito sa set-up kong gamit ay headphone o earphone na konektado sa cellphone. So sa ngayon, malakas ang wind guys. Hopefully, hindi kasi kung sa earphone. Habang ako yung nagre-record. Saka sinusubukan ko itong yung bago kong biling GoPro na binili ko siya sa online second hand sa Shopee. So, itong GoPro to, ito ay binili kong GoPro Hero 5 Black Edition. So, sana wala siya problema. Nagagamit ko na siya 3 days. Nagagamit ko na siya 3 days na. So far, okay naman siya. Good condition siya. Hindi na ako nakapag-set up ng maayos. Kasi nga, medyo kaya pa ako sa itong GoPro setting sa itong audio. So yun lakas ang hangin dito guys. 70 kph yung takbo natin. Talagang ako'y sumisigaw na. Sumisigaw na ako sa loob ng helmet ko. Hopefully wala kasi kung wind noise yung voice ko, yung audio. So yun guys, pupunta nga pala ako sa bayan ng Lucena. Pupunta ako sa kapatid ko. May pinapakuha sa akin na pinabibigay sa amin. So kaya ako pupunta doon. So sinangkan ko na yung pagpunta ko doon na na-testing ko to o nasubukan itong setup ko. So sana maging okay lahat. So yun guys,
Saka pala ang setup ng video resolution ko, itong camera ang ginagamit ko ngayon, GoPro. Ang video setup ko ay 2.7K resolution, 30 frames per seconds. Kaya pinili ko yung 30 frames per seconds kasi nga meron siyang Superview. Pagdating kasi sa 60 frames per seconds dun sa 2.7K, wala siyang Superview, lang siya, wide. Tapos yung 30 frames per second siya, meron siyang stabilisation. So okay naman. Tsaka hindi kayang basahin yung aking cellphone. May kalumaan na kasi yung cellphone ko, kaya hindi nga kayang basahin yung mga high resolution. Sinubukan ko lang siya, pero siguro pag nag-long drive ako, ang video setup ko is 1080p, 60 frames per seconds. Kasi pag yung 2.7K resolution, medyo natakaw sa memory, malakas ang bytes niya, yung kilobytes o megabytes. So, siguro, pag yung gamit mo ay 2.7K, almost 4 minutes lang, kumakain mo siya ng 1 GB. So, gano'n ka laki yung kanyang bawas sa memory card o SD card na ginagamit nyo. Lalo na siguro pag nataas ang high resolution. Yun. Tsaka, kung mapapansin nyo, nawala yung visor ko dito, kinanggal ko. Kasi nga, yung isang tornilyo niya, ito, strike siya, kaya ako makakalampag. Kaya kinanggal ko muna, pansamantala, pero tingin ko okay naman kahit wala siyang visor. So, papalitan ko na lang yung tornilyo niya ng, yung mga uso ngayon na barya manig. Barya manig, hang, kung tawagin, mga bolts, mga gold bolts, titanium bolts, silver bolts, yun. Nagtayo ako dati, itong 4 na tornilyo doon sa visor, sa Aerox ko, almost 300 plus, 4 na tornilyo. Drawing na yun. Hang na yun, hang bolts na yun. Hindi ko alam kung meron pang medyo mahal pa doon. Pero alam ko hang na yun original yun So yun guys, malapit ka kayo sa bayan ng Lucena. So hopefully hindi mamatay ko action camera ko, yung GoPro ko. Saka sana okay yung ito, nagre-record pa siya. So yun. Oy, nasiraan si Kuya sa manong jeep. So guys, malapit na ang burnout ha. Advance, Merry Christmas. Dakain naman. Dakain naman. Siyempre, napakabilis ng panahon ngayon, lalo na pandemic. Hindi nga natin nabibilang dahil sa pandemic sa nangyayari sa ating mundo. Hindi lang din sa ating bansa, kundi sa buong mundo. Kaya siguro lagi lang tayo mag-iingat. Saka guys, laging keep safe always. Kung hindi naman importante yung gagawin natin sa labas, siguro mas maganda, mas mainam, stay at home na lang tayo.
Pero talaga importante, hindi natin naiiwasan yung yung paglabas. Lalo na pag pupunta sa marketplace, sa palengke o sa mall, may importante bibilhin. Oh, bakit ganun sarado? O naka-open ba sa kakawin? Bakit may nakahara? Sarado ba? Walang daan. Wala ka daw ang tubig. Babalik tayo. Baha-baha. Oh no. It's baha-baha. Thank you. Mataas ka. Kasi guys, pag malakas ang ulan, lalo na pag galing sa bundok yung lakas ng ulan. Kasi yung tubig ka sa ilog, galing sa bundok, dito sa Mount Banahaw. Kopya. Kaya yun, bumabaha. Dapat pala, kung alam ko lang doon ako sa kabila gumaan. Nagahan doon sa kabila. So, yun guys, malapit na tayo dyan sa tulay. Bakit? Nakikita nyo yung kung gaano mataas yung tubig. So yun guys, sobrang taas guys, grabe. Butit ko. Wow. So yun. Wala namang bagyo pero siyempre pag malakas ang ulan sa bundok, so yun, doon nagsisimula yung baha sa mga ilog. Kahit sabihin mo hindi umulan sa bayan mo o lugar mo. So yun guys. Yak ang usok. Hopefully, nagre-record pa itong action cam ng Gopro. Saka, sana hindi ko, hindi siya mawing guys. So, pag hindi siya mawing guys, ito na yung pinakang setup ko. Final setup ko from now on. Wow ha, that's English. That's English si idol boy. Yun. So, yun guys. Malapit na tayo. Malapit na tayong magutom. Ay. Di ko malapit ako di ko guys sa gigim sa lugar na to, sa Barangay 7. Papakita ko sa inyo yung kung saan ako nagigim. Nagbubuhat ng mga bakal. Pero sa ngayon hindi ako nag-gigim eh. Kalahating taon na ako hindi nakakapagbuhat. Kasi nga, medyo, mahirap na, pandemic. Pero namimiss ko pa rin mag-gym. Kahit pa paano. Ganyan ako mag-gym. 7 on 7. Shoutout na pala kay Master Obek. ang aming master sa 707 gym. Yeah. Napaka-lupit yan. Pag nag-flex, talagang bato-bato. Alam niyo ba yung bewang niya? 24. Hanggang ngayon, 24. Alagang-alaga. So, yun guys. So, malapit na ako. Ilang time ko na lang. So, hanggang dito na lang muna siguro guys. So,
puputulin ko na yung video ko. So, okay, kakas na lang muli tayo sa susunod kong vlog. Idol Bogi.